Sige, diba nakwento ko sa inyo regarding sa sudden off? Bigla kasi siya namamatay. Yung parang problema ni Torquay pagka medyo mapunta ako ng neutral, may ano, namamatay siya. Worth it ba bumili ng mga bikes or big bikes na 7 years, 6 years or 5 years ang ano, ang niluma or gap? I don't think yung exhaust natin, di natin mapapaingay ito before New Year. Pero sana, I'm hoping. Sinervisan. Kwento ko sa inyo sa labas yung ano yung ginawa natin dito, ano yung pinagawa natin, and magkano, and ano yung mga kailangan palitan. Zap na nga, tumugs! Yeah, lakas ng energy natin. So what's up, what's up? So before anything else, I would just like to shout out yung mga sponsors natin. Number one, The Republic. Shout out kay Boss Patrick. South Coast PH, yan, kila Boss Phelps. Tsaka South Basic, kay Boss Tim. Sa Motocamp, kina Coach Che, Sabina, Coach Lick. And of course, yung stickers natin, Madam Zara of Impressions Advertising. Shoutout sa inyong lahat. So for today's video guys, ano lang to, it will be just a quick video. Pupunta lang tayo sa Micah Cars Auto Circuit dyan sa may Circuit Makati. May papacheck ko lang tong bike kasi may mga upcoming rides tayo. I just want to make sure na okay yung bike. Nice FD boy. Sige, diba nakwento ko sa inyo regarding sa sudden off? Bigla kasi siya namamatay. Yung parang problema ni Torquay pagka medyo papunta ako ng neutral. Pag papunta ako ng neutral or magda-downshift ako, may ano, namamatay siya. Bukod pa yung sa ano, yung sinabi ko last time na yung regarding naman sa 5th, sa 6th gear, yung ano, yung false sa neutral. Shoutout kay Paolo Darunday, tsaka kay Ninong Ali Darunday, tsaka sa mga kapatid din, si asawa ni Ninong, tsaka pa namang si Ninong yun. Sila nag-recommend sa akin Jarvis, tapos eventually nakita ko yung mga mutual friends namin ni Boss Jarvis, kasi ano siya, friend pala siya ni Jason Valencia, yan, shoutout kay Jason and other mga Ducati friends natin. So wala naman akong ibang mapagpatingan nito kundi sa kanya, pupera bukod sa Ducati, di ba? Alabang miss. Ay, sa Ducati mismo. Hindi pa kami natutuloy ni Zygmunt, hindi pa nag-message sa akin, hindi pa nag-update kung tuloy kami or what. Pero tuloy tayo doon. Maganda rin naman yung may opinion pa rin yung talagang kasan. Okay. So, pacheck lang natin. Sabi kasi ni Boss Jarvis kahapon, doon muna sa false neutral, normal lang talaga sa ano yon, sa hypermotard, because high revving motorcycle kasi itong hypermotard, so kailangan niya ng mataas na RPM before ka mag-shift down and up. Yun ang sabi, yun din naman nabasa ko. So maybe more on mag-adjust tayo, more on the riding style, so sa rider yon, so tayo yung mag-adjust doon, no? So maybe kung mag-rev mas tayo, medyo taas-taasan natin yung rev para kumagat talaga yung gears. Second, yung issue natin dun sa yung bigla siya namamatay, yun yung sabi ko kanina. Sabi niya medyo normal lang dun daw, pero maganda ipatingin na rin sa kanya para titignan sa ECU kung may mga kailangan kung may error or what. So ma-delete ganyan, ma-reset para okay siya. Kasi nangyayari lang siya sa akin guys, pag kunyari umilaw na yung fuel gauge, parang nagkakaroon siya ng fuel starvation. Sabi ni Boss Jarvis, parang medyo may kinalaman sa error fuel mixture. So I think kailangan magpa-ECU reflash or whatever. Pero siguro ba kung magpapa-ECU reflash tayo, syempre yung ano na, yung naka ano na tayo, dapat naka-exhaust na tayo. Yeah, may mga kinakausap na rin pala tayo sa mga exhaust. Yan, sa Desmo Bros. Kilala pala nila yung dating may-ari nito. So shoutout sa Desmo Bros. So kakapanood ko lang din nung video ni Torquay.
yung nagtanong siya doon, sabi niya, worth it ba bumili ng mga bikes or big bikes na 7 years, 6 years or 5 years ang ano, ang niluma or gap with the current, diba? So this with being said, parehas kami ng year ni Torky. Yung age to niya is 2015. Itong hypermotor natin is 2015. So sinacrifice namin yung mga mga year models, diba? As you can see. Pero makita niyo naman sa appearance kasi di naman halata, diba? Pero again, is it worth it na pag total, tulad niyan, marami siya pinagawa doon. Ito rin, may mga nakikita kong issues na dapat kung mag-brand nyo, diba? Sabihin nyo, sana nag-brand nyo ka kasi tinan mo, wala kang isipin, ganyan, ganyan. Pero ano yun eh, kanya-kanya pa rin ng, for me ha, kanya-kanya pa rin ng preference talaga eh. Kasi, yung iba, siyempre, ayaw ng sakit ng ulo, yung iba naman, di mapakal eh, diba? This is still an upgrade for me, so I would... Hindi ko pa siya, siguro hindi ko pa pinoproblema yung pinapagawa ko dito kasi super minor pa lang naman ng mga lumalabas na issue. Hindi naman tayo, wag naman saan ha, hindi pa naman tayo maabot sa palit ng parts tapos nag-aantay ng parts, diba? Eh, we all know naman na napakahirap tsaka napakahirap umanap or napakatagal dumating ng mga parts ng mga Italian bikes dito. Ah, diba? Pero I think... pagka naayos lahat, tulad nung age ni Torky, I think sobrang worth it ng mga ginastos mo lahat dito. And yung mga papakabit mo pa, yan, di ba? I don't think yung exhaust natin, di natin mapapaingay ito before New Year. Pero sana, I'm hoping, pero di natin pipilitin pag di kaya. So, pala yung shoutout yung mga kamix natin na nakita ko sa Petron. C5 extension dyan sa Global South. Last Sunday, hindi kasi ako nag-vlog eh. Pumunta kami dyan sa Moto Street. Tapos nagpagas muna ako dyan sa may Petron manapit sa amin. Then may lumapit na tatlong subscribers. Yan, nalimutan ko yung pangalan nila pero shoutout. Nabasa natin mga pictures nila dyan. Big shoutout sa inyo mga brother kahit hindi tayo naka-vlog eh. Tsaka nakilala nila tayo, diba? Solid, solid. And yung isa dun is si Sint. Sint Moto Vlog. Big shoutout din. Makari circuit guys. Sino mga taga dito? Shoutout. Balikan ko kayo guys pagka update ko kayo anong mangyayari dito sa ano natin. Anong diagnosis sa hypermotor. Ayan si Boss Jarvis sa dito pala. Sibat na tayo. Kasi tayo guys, big shoutout kay Brother Jarvis. Sinervousan. Kwento ko sa inyo sa labas yung ano yung ginawa natin dito, ano yung pinagawa natin, and magkano, and ano yung mga kailangan palitan. Yan. So shoutout sa mga hypermotor users. Ducati pa tayo more. Charot. Alright. Let's go. Tumambot yung clutch actually oh. Boss! Thank you ha! Shout out kay Boss Jarvis. Alright. Yeah. So yun, going back. So first of all, big shout out kay Emong. Solid. Alam mo yung ano, yung sobrang kampante ka magpagawa sa kanya kasi alam niya yung gagawin. Sobrang professional niya. As in solid. Bait sobra. Mechanic siya ng Ducati before walang hangin sa katawan kahit alam niya yung gagawin niya. Ang pinagawa dito, quick recap lang natin. So, para lang din alam nyo, updated kayo guys. Nagpa-ECU reset tayo sa kanya. Mga nakitang error, so okay lang naman, ni-reset niya, walang problema. Chain natin, pina-adjust natin sa kanya. Nakita niya na sobrang higpit. Pagka kasi umupo ako, syempre nag-a-adjust yung swing arm. So, humihigpit siya. So, pag hindi ako nakasakay, mahigpit. Then pag sumakay ako, lalong mahigpit. So yun, in-adjust niya, alam niya yung gagawin. Then ano pa ba? Tinapat niya ako sa mga kailangan palitan, especially yung chain. Palitin na rin daw, kailangan ng palitan yung chain natin guys. Kasi kung patagalin pa daw natin, sisirain na daw niya yung sprocket. Pero kaya pa naman siya humabol or kaya pa naman siyang kaya siyang ikabit sa 15,000 kilometers.
So yun, okay pa naman siya. Then sabi niya palitan din natin yung ignition coil. Ayaw niya nung brand or yung stock na nakakabit dito. Sabi ko, bakit? Anong cost ng sira ng ECU? Sabi niya ignition coil. So yun. Then ano pa ba? And adjust din yung shifters. So as you can see, aligned na siya. Sobrang smooth. Uno baya, sobrang smooth nung shifting. Ito sa left hand ko, sobrang smooth. Di siya matigas, may play na dati wala. So, yun yung mga inayos niya lahat. So, solid experience, solid. So, kinabahan ako sa gastos. So, tatanungin nyo, magkano, Miko? Magkano yung nagastos mo doon kay Emo? Sabi niya kasi, lilibre na lang daw niya. Sabi ko, hindi ako nang ganun. Kasi, gets mo, pinaglaanan niya ng panahon. Talagang yung experience niya. Although, alam ko gamay na gamay niya, pero... Siyempre, diba? Nagbigay siya ng effort for it. Basta prinasyuhan ko siya, nang prinasyuhan niya ako ng hindi ko akalain. Pero sobrang mura lang. Sa skills niya, plus sa bike na meron tayo, sobrang mura niya. Swear. 4 digits lang. Kayo na mag-isip kung ano, pero 4 digits lang. So again, big shoutout sa Micah Cars Auto Circuit. So that's it guys, dito na tayo, pauwi na tayo. Big shoutout lang na si Brother Mark ng St. Paul's, no? Shoutout. Maka may shoutout ka bro. Sila JP. Ayun. Mga kasama natin maglaro ng basketball. Ayan. Shoutout din si ano, shoutout kay Jonathan. At syempre kay, kay Kuya Alan, saka si Airpods. So sabat na tayo guys. End na natin video pagka nasa bahay na tayo. That's it. Thank you sa pagsama and hope may mga na-pick up tayo ng konti about dito sa Hypermotard. And again, big shoutout sa Micah Cars, Auto Circuit, and especially kay Brother Jarvis Emo. So sa mga bago sa channel natin, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, like you to subscribe. That's Miko Moto on Facebook, Instagram, and TikTok. Maraming salamat po. And see you to our next video. Peace! Thank you. Kadoos.